Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Roman nga napoluan. Imon, Dear Manong Nemi, sangsangpet ko dito palay nga naggapo iti pisina Manong Nemi di adamang sabat kaniyak. Hi sir, good afternoon. Apo, naisam man, nangalapsat ng babae. Sino ka? Ay, siya tayo baro nga katulong nyo sir. Nagguwapo ka sir. Sa balit tabas ti digla na ito nga babae na kung nagtinakam ko. Kahit gabot at dinayaw na imisa makaman. Nung nagwapo napindas kami. Thank you sir. Siya akong sir, timang bitbit ka na gito Abay ni asawak ni Jelly. Ay, saan pa kasi mangpat sir? Siya nang nangalaking ka, nga katulong. Ni Mamangyo, ni Mambiki. Hindi ko taong pati asawak. Happy si mangpat sir. Sige, bitbitam nga rin gito yan. Pangibanak sir. Mo dyan nagtikwarto mi. Master bedroom. Ay, one sir. Sige sir. Kabayatan Manong Nemi nga magbag na. Nagpindas ti patong na. Gawas na hindi kiti legs na. Kaslasan na may bagay ti makatulong na ito nga babae. Ti makadakis Manong Nemi adamat palaeng ni Hasmin iti unek ti silhed iti sumrekak. Ay, sir. Hasmin. Sir? Ala, sir, rumaro kong sir. Alangan mo't sir, ng buya at pa nagsukat mo. Uno sa angkat, siya timang sukat kang ka, sir. Siya timang ikat ti polisort mo. Sa ako, sa kabaduan iti sando. Siya timang ikat ti pandalo mo. Sige, rumura ka rin. Sige sir, thank you. Sir, anak kahit mo, templangkat kape, agkap-kape ka iti malem, mangkuhangan, luto ka ti pulutan ko. At harak iti ref, pangted ko. Igbunto sa di ko jardin. Kahit mo pulutan, sir. Kumita ka rin diba? Pusit. Tayo palag ng pusit. Ay, sir, warn sir. Ang magkasidan warn sir. Sa mangisagana kang tumat pag-isaw-sawak. Warn sir, basta si ka, sir. Makapaaram ti lukong katulong. Makapaaram ko na, Manong Nemi, tamayat ti isam na. Mayat ti kidkiday na. Mayat ti lunglung ay na. Tila mapampanunot na kung nagtinakam ko Manong Nemi kabayatan ngagsuksukata. Kit kabayatan ngagsuksukata. Nakaingar ti armas ko.
Naloko na diyang mabaya. Yung gayam, nagkita ubing. Diyak nakita ida. Kasukata kung manong name sinapol ko nagkita ubing. Mama, aldakam dito'y hardin. Saan na kami tayo nga nakita? Ay, kaduam nagkita talong ubing. Ubuhin, nagkita pukok, nagkita anak yo. Napanag itiyan daw ano. Nagsasaro no, manong name nga nagtaray, nagkita talo. Nga anak mi manong name. Nga imarakop kanya. Daddy, apay wanted mong sarabo mi. Nalipatak. Nakakita ka lang tinapinta sa katulong. Saan na kami nga makitkita? Ana? Ano na ko nam? Kaya mabas ka dito ite katulong. Ite makita mo ite katulong tayo nga ni Tita Hasmin. Isulat up kita amon kabayatan ng sumsumar kiti balay. Han na kaming matinalyaw dito eh. Kaya ka ka managunin kanya. Daddy, ko na kuha. Napintas mo te. Napaot na. Napasnagman ti pa nakikita kini Tita Hasmin. Tari bagbagayo. Mama, sino nangalaking ko na? Siya. Nangalan nyo. Kat nagpanawagan nagiti radyo. Hindi ko ang tinawagan nagiti radyo. At dan sumre kakatulong yo. Nada. Napang ko inala. So Nesmin. Abay, madi? Mayat. Nadyan ta asawam, si magpagatan. Napong sinapat ni Jelly, manong nemi, inarakop ko, siyempre, kinis ko digiti lips na. Ay, sorry. Naldadawak na nagawin ng mitisika, sweetheart. At ang aming kamakam kumbisina eh. O, digitan anak ta. Hey, baka no, sarabo da ka, nalipatak eh. Uli siyak nalipatak. Hey, kumusta kayo anak ko? Ay, napagkasit kayo pala ka. Gaglabarin, ya? Ang sarabo mi, mami. Awan. Nalipatan da kami matan. Nga bali anak ko, nagadumad di tati mabalin yung mapangkanin. Isang tumid lang isang nung kumatangak. Nadya katang adam nga nakasakan. Sa bagay. Alalala. Ngayon kinim lola yun, ni Grandma yuta. Kaya labaran na kayo. Ma, labaran mo na gito bing. Abi nga siyak kita damatan katulong. Hana? Ada na ala yun? Adan. Ada katulong tayo, mami. Tita Hasmin tinaga na. Basta. Napintas. Kumaya tanong napintas. Madin no nalaad. Tama nga numaaringan at mo nalaad katulong. Inayaban nga rod manong nemi ti katugangag ni Hasmin tapos nison ti mga sikaso kadigiti ubing. Oreta nakaluto ka numaten. Anong nemi sinurot ko ti asawak ang gati silad ko. Uno silad mi ko nakuma kat binuyak. Nga nagsukat. Api boy anak. Nakapimpinas ti asawa ka. No saan ka kumapang nagpalaykit, baka daw may kapat nga anak ta. Oh my kaman. Uy! Anak ko. Oh my kaman. Sana pa'y nagdikos nila bigat pa ng dikos ko. Hindi ka lang makatuturan. Ano sumrokin ka? Awan. Basta kayat ko. Nagloko kan. Itamampay. Ngamin manong nemi itepelaeng huming ingar ti armas ko. Hampang imlay, kabayatan nga pampanunutek ni Hasmin. Dakasen. Iti panunot ko manong nemi kasla ni Hasmin ti ar-arakupek ken ag-ag ka. Di talang no may bagak tinagan ng Hasmin imbes nga Jolie, uno jelly ko nakuma. May karigatak manong nemi saan nga mangibagbaga tinagan. Basta linailok ti asawa kadagi bibig na, iti tengad na, iti barukong na, manong nemi, ibabak kumapang yung kahawid na. Abay, loko sampay nga nabugon dita. Di na yung imas, tap no adarawan na. Tulamin. Di kat sangkong intulo yun, manong. Kapag umanatak, manong nemi, kapag tay-tay laing rum-rum kuwas, tinarungsot nga kubra. Impang ko na, nakaroon.
Roman, naisangsangan kay ta. Kasla ka barbaro ni ayat kang kay ta. Talaga, awit na kanayon na gusto. Loko ka. Ay, lasig nga rod. Alis to ang ngarod. Kit ni, agad ang taon, agad ang taon. Nalpas, kat nalpas man. Ano simrukan ka? Nakakita ka lang tinapinta sa katulong. Ha? Nanto ka na? Awan. Hanggang mata dati akas to ya. Sa kamo lang ako. Sa amin lomingar detan kastang romansain ka. Nga muna, di ba? Siya nukat bang patpatakil ka deta. Gamit ha, apay. Awan, basta makalagi pa. Makalagip ko na giti imununa nga paset di biyagda. Kakatay pinduata. Saanin, logo ka. Ngayam Jack libag kayo manong nemi. Ni Hasmin ti adda iti panunot ko. Delikado na ito eh. Ang mga hagka makarelasyon ko katulong manong. Ngimsan ko ito. Nataknengak manong nemi, Jack pinapadasan nga liniputan ti asawa. Numampay adu manong nemi ni babae iti opisina nga maggargari kanya. No way. Saan ko tultuladan manong nemi, damesa ka dagiti ko opisina at nga ni Bert, nga pumatol ka dagiti babae nga, agduyos ken kuana. So anong kurana kanya, nakapsutak ka, kaslasaan ka nga lalaki ko na. Apay ko na ti lalaki, uri ada asawa na, nada pala chicks na, ubunan na dagiti babae. Sana kakasta Bert, hana kasta ken ka, hana kakasken ka Bert, kunak ba ta? Tumitanga-tanga mapasamak. Saan kong itulok? Never. No, metric na kagad, adamat ni misis ko, nga pangipek saak, di ba? Ang nga baling iti imagination ko kat sa baling nga babae, basta ni jailing asawak, isuk ti pangipakatak. Awan ti pakabasulak, di ba? No pa'y kunada nga, hindi una na, tibilin kat sa mga pakibiyangan ti asawa, takin asawa mo, no ad asawa mo, saan kang makirelasyon pa sa baling nga babae, parang gano'n. Tibilin. Ngayon kadag ito yan, na yung Christian one, ha? Kung na dyan, nadyalangan panangkitam, nga dagagam mo, at Malaysia, iti panangkitam, ti may isang babae, makabasol ka. Hindi na dapat nga makabasol ha. Imagine kat sa balit ng romansa. Ay, biyag. Hindi na mo harakon manong na imiti sila, Sir, datay pulutan inumam, ada dyan hardin. Kinuna ni Asmin manong ngayon pasabat. Sir, ay kasta pa nang kitang kang sir. Awan. Sige, inagarodan sa jardin, ha? Sir, aguni kayo tulangin, no? Mangan kayon. Ibagam ka ni ma'am mo. Ni ma'am mo, Jelly. Kaya siya kakit, uminumakpay. Tinaugak ti basok, manong name ti brandy. Sa akto nagpulutan. Papo, maya ti panang prito na. Hindi pinaramanan ti luto na. Naimas nga tatluto ni Hasmin. Kunada, na imas luto ti may isang babae, na imas matisuna. Kasta nga ta. Namidlong ang lang ti maog na ibusan ti pulutan ko, iti awisan na kon ti asawak. Let's it. Mayat na itan, abrigana. Tiyananganin. Sa dantuman na aramidanin. Nagagat ka man ito, loko. Ha? Nagadigos kan? Natupeg digos ano malpas sa kamangan. Sagdigos kan, wait. Pana? Loko ka. Tama pa nga nagagat ka. Adan sakit di pagchachad sam. Anana? Adan samat pagchachad sam.
pag-charge sam. Kasla cellphone ma-charge. Ag-charge ka nga muna. Tapos hindi ka sa power mo. Di ba? Hindi ko kumang i-charge sa bagbagang. Dato lang pa ng mat-mat ko kan sweetheart. Kita talagang humaway at manintirig na. Naimas ti luto manong nemi ni Hasmin. Ganado ka na nga na. Hanggang kaputan dabri ka anak. Na nakailumak. Alagi mas. Ura ni mama, imasin na. Ura ni Chelly. Digit ubing, imasin na. Oh, Hasmin, sumango matin. Sige lang, sir. Mga anak tumatin no ka. Malpas kayo. Naimas lutong. Thank you, sir. Sabi ko man tagpautak dito eh. Agpahot ka no napindas trabaho. Agpahot ka no talagang agpahot ka. Anam ako ng sweetheart. Tsaka mo. Abing di mo. Di mo katikurso natin luto na. Naimas. Kaya okay met suna. Sigun ka na giti ubing. Kaya amuna ida nga tikusin. Labaran. Uno tikusin. Kayat da. Kayat da. Di ba, John? Uy, mami. Kayat mi ni tita. Ni tita Hasmin. Okay, suna. May gidjat ka na giti mo na nakatulong tayo. Very good. Ano't makunayo mo't mama? Kahit siyak tinangalakin ko na. Itilaingin pa rin ka sa sarita ng imuna. Ito mapangkuala ni suna di estasyon. Nagpanawagan na. Kito okay ko nakmet. Kitsi ka. Okay ka. Okay ka ni Hasmin. Okay na okay, mama. Kinok mo. Ida bang nalpasa ka na nga, manong naimi na pa nagpalpay ti harding. Yung saan ako nga minom. Nag-ring ti cellphone ko. Sino nga ta? Ni Bert. Pare, apay. Kumusta, pare? Kastoy. Ito lang malam nga nagkita ta. Kumusta anak manin? Uminunong ka, nalpasan, nagpalpal pa. Nang siya taklay tayo, di ko namintlo nga siya. So ako inibos na dyan pulutan nga insagana ti katulong mi. Daman katulong yan, nakala kayong sigod, makalawas ngawan eh. So nga kakaasin ni mama nga nangasikaso ka na gitubing. Ken, nangagastimar dito yung ako, balay. Sabi nga may agkara awan ti katulong yo. Sami ang kurso natin tiramin na. So nga, sukatan mo man na, siyempre. Kaya datang nga dita, madama, barwa katulong yo. Mayat pare. Mayat. Ano nga mayat? Uy. Ang sakit sa bali ka ito sa una takataho ba? Mayat? Mayat siya ka. Oh. Kaya tumutla ngayon, romamanti sa bali, katulong pa, loko ka. Luklas. Mga luklas ka bagbagam. Sika akit, wag. Kasi agad, tadak ng mga opisina. Sosyal. Ngayon saan nga virgin la. Nagati yara maramanam. Diyak pinapuutan nga da virgin na ramanak. Ni bakat mo, uri suna. Ay, kasi na. Hindi nasawa ni bakat mo, hanggang virgin. Ha? Kasi ka, kit virgin ni bakat ko, hindi nasawak. So ako nak, diyak langin rumamaramanti sa bali, no saan nga virgin? Kaya dadangar katulong nyo, sure ko nga virgin. Tatapanggap mo. Kung kunak nga rin tinakam ko kay Jack Tupulos Aramiden, ganyan, amo ti sulisog akit talagang narigat nga labanan. Nga maging nga labanan, malabanak ka talagang labanak. Saan kong Aramiden? Agpatinggalaan iti imagination. Ket no, agim imagine ka, ket mariknam ti urge mo. Anong artalamidem? At damat ni misis ko. Iso nga rin iti sang-sangpit na ket. Iso nang ipakatak. Aniya? Tinagikwam ni baka mo?
Nga sa balit at that imagination mo, kaslakas dyan. Tanato'y katulong, tinangrugyan na nga timak der. What? Sinabat na, awang pa lang ni Jelly. Is-isim na lain yan ka na, lunglong ay na, nagmayat. So nga, imingar nga dagos tirik na. So nga tayo simangpat ni bakit ko? Si tatangkan pa lang. Ita'y buhay-buhay at ngagsuksukan. Napangko na, jayan, nga nang ipakata. Di ka sila wala lalimputam ni baga mo. Naan mo ta? Ewan natin sa bali at dati, panunot mo. Hanga bali ata ni Mutla bakit ko ni ipakata. Kasta. E gananat ka lang ha. Ang mga agimon ni misis mo. Among bare, okay lang ti imon gagangi deta. Ngem no nakaron ti imon, delikadon. Ang mga nusot pagsinsinahan yung agasawa. Nabanak mo ten nagdigos manong naming kadidirumwarak iti banyo nga nakabalabal ti tuwalya. Masabat ko ni Hasmin. Hello, sir. Numunot ano aguni kat mayat tulong ay na nga isam na. Ala, sir. Abi ka sa panangkita kanya, sir. Sana kinita manong name iti baba. Kit ni? Siyempre, di tuwalya, kita idurun di ko. Ala, sir. Ano na ito, sir? Loko ka. Abi, sir. Makapapatangkin ka. Ni Senuet. Ala, iglis ka ta. Tawag na. Abi kami siraan na. Ala, sir. Sige, sir. Ora kita nakadigosan ni misis mo. Isot ti pangipakatam. Kadagpay sumano. Hindi inikat kundi tuwaliak manong nemi. Nagidakit inarakop kundi asawa. Kat nadlaw na. Nadingkulan. Uy, mayat man ang tirik nam? Laloko ka. Adan sa mga tumtumaram. Awan. Wano at pagcharge-sam. Kaya ka man, charge man di magbagamon. Naka-charge kan? Sino kina-charge mo? Uno, nang charge, nagpa-charge-sam. Ako ka. Nasabat mo itay ni Hasmin, ti rumwar ka ti banyo, di ba? Iso ka diti. Awan. Ano nga iso? Sikat ikang kanayon nga dati panunod ko, sweetheart. So, pagustuhan nak. Itay lain nga. Ang baleng. Di mo kayat? Di mo kayat? Di mo kayat? Imposible nga di mo kayat. Roman. Loko ka, api ko mga jak kayat. Kitriingan mo tirik nak. Roman. Roman. Laka. Mabaling ko ka rin itan. Kaligdigos mo itay, di ba? Loko ka. Anot sumsumura kang kaya. Anak ko. Katuan, kasla romansa ididamo mingal rambi imanong name. Ni apay. Apay kas titirik nak. Diyos ko. Loko na diyang Hasmin. Isut mang padpa haram ka niya. Awan ti pilawen da mamakan ti asawak ti trabaho manong nemi ni Hasmin. Buwan. Ngem deta. Talaga kang kanayon nga saan nga mariklikan manong nemi ti panagselos wano panagimon ti asawak. Ana, nga pa nga na. Adadamat ti panawon mo nga magsasalitak ti katulong ti siya. Mapamupabantahin ni Sonang aglutluto. Imbes ka umay ka dito, nagsasalita ta. Anak ko ay Adala yung bagak kang kuhana. Adala yung bagak kang kuhana. Amok man kay. Nga isot imagine. Nung kasta nga, rumruman sa anak. Di ka man. Ang kagimi mo na kasta. Papa, nakantsak ko mga gimon. Nangarot ti kayat mo. Anot kayat ko ako nam? Sa amo nga sisidgan. Adda dito'y balay. Saan ko nga sisidgan? No adda ibilin mo, keng kuana. Ibagam kanyak ta siyak tibang ibaga. Kaduawang ka ngay. Basta, adda ba ti mama?
ulite ka. Saan mo asid kan katulong. Ikasanun na sut masadag kanya. Ibilin ko mat kang kuana. Nga saan na kang sasgan. Makadlawak. Nakaasidag kang katikatulong. Magusto ngamin kat dilonglong ay na. Magusto ngamin kat panag-isisem na. Di ba? Amo kisot baka pagchachadsam. Tinakasaksakit. Ruman. Siyak ti rumruman sayam. Ngayon ti adda ti imagination mo. Kat na hasmin. Di ka main. Saan nga po dunata? Pala anugutin. Nga kadati asawa ko na ya. Diyak to aramidan dayta. Sa may isa, katulong. Agaramid ak, mitlayan katulong pa. Saan ko to aramidan, sweetheart? Patyan na. Ikatamtan niya man na panag-imon mo. Please. Delikado ti sobrang imon. Ito yung opisina, manong name kumustahan nak ni Bert. Nukasta break time. Kumusta kayo? Kada di katulong nyo? Ay, awanan pare. Ano awanin? Inikat yun? Imbiling ta asawak nga saan ko nga sa asidkan. Nakaw. Kat binilin naman na nga katulong nga saan nga mas asidkan niya. Tabay, agim imon ni bakit ko kingkuana. Delikado. Abi nga mga agimon. Magusto man asid ganiso na nga kasasarita ta nagmayat tilunglong ay na nga ro. Nagchachads ka. Kura na lang yung arakupat pare. Kayat ko isuna. Kayat nakamat. Sigurado at mayat-mat. Madlang umat ti babae kat numayat, di ba? Kauna. Nangro kahit gwapo ka man. No papat-patam ti kwarta na ita, ituyak na. Uri awang parta pare. Kayat na. Ngam na stoy matan. Di na hamat umasisdag kanya kon. Tayo parit ti asawa. Kinoon ti asawa mo ngay. Uri awan di asawa. At daman di inana. Nagipulong siyempre. Sa bagay, katugangan mo at kanunungan na dyanak na. Ngayon kahit mo nga makapag-date kayo. Tsaka mo. Amang siguro yung cellphone number na. Diyak pa na-arak yung guwana eh. Ikipsot mo na. Alam niyo cellphone number na pare. Kalbasan na orek sa sarita kayo. Abay, saan nga rumrumar? Rumor naman pa makitsenda. O naman pa naggroceria. Kauan, rana yung daya tangal daw. At pakada ka ti opisina, nagkita kay tiruar. O yan, di ba? Loko kasi ka, Bert. Isung-sung-sung na. Idurduron na loko ka. Imagbagak lang tinasayat karamidem. Ano di kasta, adagundaway yun. Tsakayat. Di mo kayat? Tsakayat nga ramidan. Ngus pagaligan lang agad. Uy, speaking of Hasmin, di ho? Iso di jay? Ada tiruar? Wen, naglapsat mo gayang. Apa nga dadtoy? Baka kayat nang ibagaking ka. Wano nag-voluntaryo nga pimano dya kahit nakalanga makasalita. Ata, parpalitan mo ni misis mo nga asid ka na ka. Uy, kasasalita ng tigwardya. Sikat masabol na nga talaga. Pinastarikan ti gwardya. Naglapsat nagpaiso, friend. Sumot lagay mo talagang matril ka kayong kuhana. Kaslasaan nga katulong, pare. Imasadag kanya, Sir, apenda ka? Imbaon na ni ma'am. Sino nga ma'am mo? Ni mamang mo. Mamang ni ma'am. Apay. Anda ka nung nalipatam. Dito yo. Ayun, nalipatan kang peso dito. Okay. Yung jack ba't di importante nga masapol. Abi di ko kumalata yung tawag kan. Yung baon ni madam. Alam mo tika rin. Nagawid kan.
Hindi pa kaya tagawid, sir. Abay, break time yun, di ba? Oo. Kahit kung ang merienda data. Sige, andakan din nito. Kasi, tan. Pare, mabit lang. Sige, pare. Good luck. Sir, may ilawakan ka. Loko ka. Apay kahit na. Sisinutasan nga may love king ka, sir. May love ka man kanyak, di ba? Dejamet, binilin nak di ma'am. Nasaan ka nga sa asidgan. Kaya saan ka mo't kumasasid kanyak. At agim imun mo't di ma'am. Yung baglaki dito, iba nak ni madam. Ngayon may kan ka. Anda nabatim. Sigang merienda ka natin. Sigang nga, right? Nalpas kami tayo. Sige. Sir, dati awan day off ko, di ba? Kahit ko tumadaan di day off. Ibagam to kinima mo. Kahit nung day off ko, kahit ko kita ta. Abay, sir, sinagkayat? Saan nga mabalin, Asmin? At asawa? Saan damat nga mamamon, sir? Alam na, sir. Kinuha ita, sir. Ang asid ng hotel dito, di ba? Loko ka. Abe, nabatas mo? Ba, sir. Saan pa yung dante boyfriend? Kahit ko lang nga mapadasan. Adudo kita mabuiboyak iti Facebook. Nagbayan. Kahit kong matulad. Kaya pinasyak, katadasawak. Siya kang harod di kayat ko. Saan nga mabalin? Diyak kahit ngaliputan ti asawak. Ore maminsan lang, sir. Sige. Ibusim datan tagawit kan. Ha? Umuna akong dito pisina. Panawang kan. Pinantakas to'y manong na imi. Sulisog. Tiriknak. Kasla kayat kong ipeksa. Payat tumapas pasama ka na yan. Ti makadakas manong na imi. Tiyak amo no kasano nga naamuan ti asawa. Nga napang ko imirienda manong na imi niyas mo. At dalang imay na inyag kang ka nga nalipatam. Kalpasan na mamumat in date. Kinitaw na nga agmerienda. Abi ko mga jackpot gan, kit katulong. Pasit ti pamilya tayo. Nga nakabaybayag kayo. Ano ti araramid yo? Nasayat ka din nga aramid dito ti asawa. Nga pakibiyangan na, ti biyag, ti katulong. Agtal na ka, Jelly. Agim-imon ka lang. Talaga agim-imon na. Agsel-serosak. Ibagak lang urut kang sambong asidgan. Kaya nimbilin ko matay nga babae nga saan na kang asidgan. Ngam kasi diya pa tinapasamak. Basol ka ni mamang mo. Ipabasol mo pa ni mama? Abay ko mabasol na. Kit binaon na. Nga medyo pisina. Tada nalipatak. Hamat importante diya nalipatak. No kung ma-importante, tawag ko kuma. Wano sunublanak kuma. Di ni mamang mo ti mga aramit ti pamuspusan tapno. Agkita ka nagsalita kami. Iti katulong. Papasulan pa ni mama? Kuno igagagara na siguro. Tapno lang ang dapagimunam. Tapno lang agimon ka. Ngayon no saan mo kumangin date. Saan nga date na jay. Kinintalo nang agmerienda iso. Di ni kam natakuman ti kwarta. Tama na napan nagmerienda. Uno saan kat pinagawid mo kuman. Tayo dito ko lumbalay ng agmerienda. Matitikas ito ng aramidem, Roman. Lipliputan na. Tipay katulong. Low class kamat. Katulong. Agaramid kamay lang. Katulong pa'y. Haanak to nga agaramid ko nakmat. Hangkan to nga liputan. Ngayon ti kasta nga pa nag-imagine mo. Kaya katulong kat liputan na kung sumarating ka. Anong orte kahit mo ita? May cut ni husband kasta? No is ayan ti problema.
katak, papanawag. Pahala ka. Kasla kay kayat mo sa? Apa nga kay kayat ko? Kawan. Adamat cellphone na. Adamat cellphone mo. Kit nakalalis doon pa nagkinon takyo. Kasla kay kayat mo amekat, di ba? Pahala ka. Mulitek, awan ti madi nga panggit ko. Saan ko to aramidan ti makirelasyon mo nung mang-aramat ti sa baling nga babae. Siksika lang. Jak tultulad na yung nagdaduma. Agyaman ka, Hana? Agyaman nak? Agyaman ka. Tajak tultulad na yung aramid nagdaduma mga lalaki. Nga manaksid asawa da ka, dapi kabida. Siyak awan. Nga mandan to. Lukas diyan nga, ada gundawa yung kini hasbin. Sumarting kan. Ikatek na hasbin. Ikatek. Bahala ka. Kabigatan na manon nemi. Gabota Sabado. Awan sa rugby. Nangag ko ba nagsarita, dasmin kanti asawa. Asmin. Ma'am. Agpating kakalaengan kareto'y katapusan. At dabay makalawas. Nga pa nagtrabaho. Kalpasan di katapusan, may tadun king katiswaldom, pumanaw kan. Baring mo makaalakam tumatin ka sukat mo. Sige ma'am, niso ko na kayo. 3 bulan ko pa lang. Ako matimadi nga raramitek ma'am. Anong awan? Kursunadam ti asawak, han? Agim-imon ka lang ma'am. Awan pa nagtalik mo iti asawam. Hana? Sige, pwede mangibaga kanya ti kasta. Ma'am, no adda pa nagtalik mo kini sir. Awang kumamit ti panagtimon mo. Tapay. Patsem ka di. Nalibutan na ka ti asawam. Wano. Madlaw mo ka di ma'am. Nga. Hamong maintain. Tipintas ken banglom. Nakatitirason. No apa yung agaramid ni mister. Baka saan nga napintas, o saan nga naimas ni misis. Tugpahin ka kahit mo! Ibagbagan lang dadat ka pang panunutak, ma'am. Awan, ti kalintigam nga mangibaga, no nyaman ti ka panunutam. Kapata ubu-ubing kang siya? Napinpintasak kang siya. Unos ka. No napinpintasak, napinpintas kang siya. Apay nga rod nga, pagimunan na. Abay nga gimimon ka, kada kami kiniser. Hamun sakit ko rayan, di makabulan ha. Ikaw inuwanan. Tsak kurso natin pa nagsasaom. Ha? Ikaw inuwanan nagtawarwat. Ori sampay na alpas di katapusan. Idad ko di buo nga soldom. Ako diyan! Agkutikan ko na! Pinagtalong agpaiso ti asawak ni Hasmin man. Bahala kayo. Dito na. Marigatan din nga gina. Iti Lunes, manong nami, simrek kami ngagpadpad ti asawak ti bisina na ken ti bisina. Nagmurmuryot ti katugangag. Ay, hapo. Mangala kang sigot ti kasukat, Dasmin. Diyak makabalan na kita arami dito'y. Nangrukit na kuti. Naglaing nagiwarang na kita nakyo. Ay, purang siyak ti katulungan dito'y. Siyak petiyaya. Nabuan mama, banyo tayo karigatak ng mga alak kasukat di Hasmin. Kunamat ni Jelly. Ito pisina, naamuan ni Bert manong name ito na pasamak. Amo na alat ti Salvador na mo na? Jack kinalkauman. Kasanuhar itan. Di awanan ti problema. Tawanan ti problema. Apoon ti problema. Hindi dya. Nagproblema ti katugangak. Nawan ti maalaming nga kasukat na. Kaya na nga rin. Kaya wala. Sige lata. Oray no. Nasiyate ni misis mo. Matitirek na. Kasla na lang ibagbagang talagang naaramid ko. Iti
Makalawas yan, manong. Ngim awang ba dinaalad ang katulong. Tumultulong ang kabataan, no, ang dagundaway ko. Agornos, dalos. No naruot ti arubayan, manong na may isot nungat, exercise ko ti bigat. Tapno saan ang isupay ti obra ni mama. Ngim nalimis ti asawak. Huray pagpagunyak. Hanggang gunoon. Jelly. Nanda ka di pala problema? Kadawal lang arod din pag-imunam. Niyatamok, baka sinsinarak iti rawar. Ay, sus, Diyos ko. Baka hadakin ka di cellphone number na. Uri kita naman sa cellphone ko. Jack, tinarigagay nga nalat cellphone number na. Uri nung awang gaya man niya sping kata agim imon kalata. Nanda mapaspo sama king ka. Natadahil ng taulom. Apay ko mga namadahil taulom. Nasaan ko mga nadadahil taulom tapanunod mo? Okay ko malatan. Uri awanin niya sping nagim kong kalata. Nata mo bakit din tinawag kayo. Sinsinarak kayo. Sus, Diyos ko. Awal lang arudin di babae. Saan ngamin nga may kat, ti panunod ko. Nga tinaminsan kat, nagkursunada ka, di may isang kakatulong. Kat awam mat isunan, di ba isot puon, ti problema, apag imunam, iso inikat mo? Maunay kan. Tunig, intun ka ano nga, nga may kat, kasi nakapalagim imo mo? Gusto di ko na ni Hasmin. Awan ti pa nagtalik mo kanya. Awan ti pa nagtalik mo kanya. Meaning, nakurangan ti pa nagayat mo kanya. Awanan ragsakta. Awan matin ti pa nagtalik mo kanya. Awanan ti kumpleto ang panagayat mo kanya. Santan nga naragsak. Ditakan. Pamanam! Kitam ti pa nagsasaumpay. Dita lahar din pag ginak. No talagang ipatpatig na pahilain. Sa ganahan naman ti pulutan kay mainom. Idano mo sa jardin. Saan nakakatulong? O makita? Dati-dati mo tinaramidan ti kastaydi. Di ba? Si kansamat ti adaramid na. Hana? Kaaduan na kastakit. Kahit mula nga panglingid ti pudnong aramid mo. Pag imunam ti sa tiladad ta. Di ba? Awanan ti pa nagayat mo kanyak. Awanan ti pa nagtalik mo kanyak. Tadalalakim. Oh. Huh. Maduktalan kayo lang. Papatayin kayo. No. Magkaitam ti aramid mo? Magkaitam? Ada, di ba? Tadalalakim. Ada ka pamaniknik mo? Hala? Napiapay kanyak. Di. Tada pamaniknik ko. Nakalagragsak kayo. Nagsasalita ka din yung asmin. Napamumpay. Merienda. Ay, tal na kayo man. Abay gasto yung matindi mo mas pasama ka na kayo. Amirisan nyo nga na yung bag, mama. No, sino tagbasbason. Baka adapay pa kayo naigan nyo. Ana? Siyak? Adapay kayo naigak? Dadi pa nang ibaon nyo idi kini Hasmin nga nangted. Iti nalipatak. Kaya ito lang nga ada aramidan mi nga adad nga pagimunan ti anak yo. Kito rin man kumakas pagarikan. Tawa imay. Kinabi nga, napa mo pala in date? Nita ko. Kita nyo kita, mga aramid kay tirason tapno at dagon daway mi. Dakay ti mangidurduron keng kuana. Dakay ti mangidurduron kanyak. Dakay nga gina. Basolyo! Rimuharak iti naladan manon na imi na panak iti kasidgan ng istor. Ang gordarak ti mainom. Roman, nana, kunak lang no iawid mo. Di mawat ka matibasok at dito ka uminom. May parit ka di? Ay, may parit at painom dito yung tiyanggi, tala ko lang. Nung umunag ka dito balay, okay lang, dahil bagaming nasa ngayon ka. Kala, umunag ka dito, dapat nahangawan ta ko. Tapno saan nga grade, di kita, do mga customer nga jak papainuman ida, di sango ti tiyanggi. Sumre ka karot manong. Anat mabaling mapulutan dito ta, nana.
Uni ka lang, ano, kay adda ko, dilis, nga maprito. Awan, pusit, kahit mo. Ay, ito paborito. Bang prito kay manana. Ay, kahit mabigla nga, pagustuhan ka. Nagring ti cellphone ko, manong name saan nga nakapunbok. Sino nga tala ito? Hello? Hello, sir? Sino tayo? Ni Hasmin. Hasmin? Owen, sir. Ayan mo, sir. Kabalayo? Hello, adama, baka nung manging na ka ni misis mo nga selusa. Kasano nga naalam ti cellphone number ko? Dati-dati matan nga naala kong. Kasano? Amo sa lutsudan no kasano? Abi nga ita lang imawag ka. Tsak kumakayan. Tirik na. Tsakon mas bahalan tirik na, sir. Agang agay ayat ako na ka. I love you, sir. Abay, sir. Huwari hawang kan. Nagtuloy pa lang din sa aming pagkinaawatan ni asawa. Nagapa kami tayo. Oray katugang si Mawat. So nga kunak kadakwadang isudat at kimbasol. Isudat mga aramid ti pamuspusan dato. At napagimunan ti asawa. Dahil yan, agatapak pa din ti asawa. Ngayon, paglingid na ti mading aramid na, siyak ti ibaga na nga mading aramid na. Bagwag pa na, nga dalalaki ti asawa. Tama ka dyan, sir. Ano to ko nam? Diyak ko malakayat nga baga. Nga man ebidensya. At ebidensya? One, sir. Ano ebidensya? Ladawan da nga inarako. Diyos ko. Kasta. One, sir. No sa mo man nga liplipotan ti asawam, isot mang liplipot kan ka. Oh my God. Timaugak manong nemi ket nakaadalem. Insyat ko. Inibus ko manong. Mabaling ka din nga saan mo kanyak. Tiladawan nga magbagam. Di ka mat-friend ti Facebook. Sige. Friend request ka kanyak. O no. I-send mo na tayo messenger. Tayo accept ko. Mabidlang rin siya. Idipagpalang rin da. Sige, oray. Nakadagdagsen manong nemi ti barukong ko. Nadagayang mading aramid ti asawak, Diyos ko. Nagsina kami. Kasanon di kitubing. Oh my God. Sakminitan ti agimon. Iti kinentak manong nemi ti messenger ko. Ada simreken. Inaccept ko. Inupen ko ti video manong. Video? Oh my God. Sa tino na ito nalawag ang makitak manong. Opisina, sikigan ti opisina ti asawa. Oh my God. Security guard. Paunay ka matin. Security guard pa. Oh, siyak ti pagbalbalin ng dangadakas. Dagiti agina. Amo siguro ti ina ni Jelly nga daaramid ti anak na. Katsyak pagbalbaliktadon da. Oh, yan at mapaspasamak kang ka, Roman. Ay,
Nana, dan sakit problema yun ti asawa ma. Sige na. Yawit ko na to. Kit bayadam nga ruda na. Kat di ka pa nagbayad. Tsak ba't nakaitugot na. Umay ko tulay nga intid tumikat. Please. Laglagi pam to karuda. Kat na nangina na inuman. Manong Nemi. Jak pagarupay na kastoy ti mapasamak ti pamilya. Nabayag sakit din nga lipliputan nagtaasawak. Nagbalinat na napudno. Yung samad gayam nga napudno ti asawak kanya. Ti ayop ng babae. Mapapatay ko lakin. Hindi makastrekak. Isupalat na uyo. Nagapuam! Sumarteng ka. Saan ka bumugkaw akasta? Kabuta siyak ti rumpay nga bumugkaw. Kaya't mo ti pabuyak ti kinadakas mo. Si kamad kayam tinanawag ang mga liblibot. Security guard! Ito yung pisina yo! Hangan ako ni man. Sa pulang debidensya, daloy! Buyahim. Teka lagpain. Roman, pakawanan ako ma. Mom, nakawayway ako mga baggalan ka. Nakawayway ako mga papatayin ka. Pumanaw kayo. Dakayin na gina. Dakayin na gina. Amok nga amot inam ti kastoy nga aramid mo. Isang mga aramid kay ti pamuspusan tapno mailingad mo ti aramid mo. Kat siyak ti pagbalinam nga daramid na. Apay na aramid mo kanya ti kastoy. Security guard. Kontra kanyak. Nagsakit, Jelly. So nga pumanaw ka nit sang wanak. Kabutag burburek ti darak. Diyak kayat ka mapapatay ka. Tano mapapatay ka, maibalod at kasanupay di kitubing. So nga pumanaw ka nga gina. Diyak kung kayat nga pigsahan ti buses ko, diyak kayat nga mamon di kiti anak ta. Anak ko! Di na ka di mapakawan. Di na ka di maawat. Sanin. Diyak ka sa pulang tigas ka. Madurmenak ken ka. Hawanin na pulos ti mariknak nga ayat ken ka. Kaya ruwatan na kita ruwatan ti tamat lang. Itata nakaturo ken di kituping. Halag na kita anak ko sa mo alayin nida. Kasanong tangarod. Kat ore mampay. Alayin nida. Ad damat nga ti katulong no ka ti mga sikaso katakwada. Nguno awan katulong ket ni mama ti mga sikaso katakwada. Awan panagayat mo kada kidubing. So nga, dakay laig nga kinati pumanaw, gaputa balay ko la itoy. Pumanaw kayon! Manong Nemi, napang kumat binugtak ti katugangak. Dakas kayo nga ina. Ay, pakawanim la ko man di asawa. Nabayagin nga amom, nga madit araramidan ti anak mo, di ba? Sinalagnibam. Nagtulag kayo pa. Nga siyak ti pagbalin nyo nga takas. Tapno may ilangid ti anak mo, ti aramid na. Irobot mo tan di kita rawatan. Di ka sanong di kita umbing. Awanin ti problema yung kanag iti anak ko. Basta iti da ito nga rabi ikat pumanaw kayo. Pimanaw damanong. Tadamat ko sa di asawa. Iti da iti matlang rabi manong na imi tinawagak ni husband. Hello, sir? Husband na yan mo. Dito balay.
Awang petinas trekak. Ada paglukanam. Umay dito eh. Awan na sir. Ibagam na sa dinayan mo, umay kalain. Ana? Pinapanaw ko na kita gina. Umay ka dito balay. Tap na sikat mga sikaso, kada kitubing. Handang inala, di kita anak yo. Han, tsakin palubos. Nagbalimat nga napatag kang kada kitubing, di ba? Awan na sir. Magusgusto anak mo. Ibagam na sa dinutayan mo, tao may kalain. Alan, sige sir. Agur orayan manom nemi, 45 minutes nga tinaray ko. Oin, kad idi, makalugan ni Suna manom nemi. Inawid ko. Sa ako'y nang malantig ibibig niya. Sir. Kaslasanag pala mamati, sir. Siya akong ti asawam. Wen. Arami nagtutiyaman tap na maanal ti kalay sami kini Jelly. Kadit siya kadikasar ko. Sir, balinak to nga na singpet na siya at ng asawam. Kinuwarin no adan to na nagta, sir. No kasanot pa nang ipatag ko, tibukod ko nga anak, kasandulat tamat pa nang ipatag ko kadikit anak mo. Agaman nagtukasta. Sir, pagandara mo sa diya itong harami dintan sa diya balayo. Ket kasta nga rod tinabasamak manong nemi adadakos nga kasukat ni Jelly, ni Hasmin, nga ididamo ang makita, ken makasaritak, simgaren teriknak. Manong nemi, nabayag gaya men manong, nga mangtagtagikwa at iti asawak, nga dasabali nga mangtagtagikwa. Nagsakit ti maliputan. So nga kaputawanin Suna, saan nga matanam ako na pa nang lipot ko ken kuwana. Iti relasyon min kini Hasmin. Kapot ipatpateg ko ni Hasmin, ipatpateg nakmet manong ket talaga nga virgin. Iti makariing dagiti ubing, iti kabigatan na manong nemi, iti makita da ni Hasmin. Tita, ang nagsubli ni Tata Hasmin. Yes, yes. Ket siyempre, nag-iinarakop da. Imiti sa pulen manong nemi ni John ti inala. Awanan ti inayo. Agraman ka ni grandmayo. I-explain ko kada kayo, ngayon, baka di pala maawatan. Ngayon na nakaangawatan. Ni tita yung Hasmin ti awagan nyo ti mami. Ano? Kasanong urutin ti po nung mami mi? Nadamat din sa baling ang pamilya na. Ada sa baling karelasyon na. Sakbay nga nagkarelasyon kami kini Hasmin. Broken family. Sa nga bali? Adamat kasukat na adagos. Sunod kay kayat yo. Ni mami yo, unin tita yo. Kay kayat mi ani tita Hasmin. Oh, good. Awang nga rin ti problema na kosta. Happy ending mo lang ti istorya. Awan tinagbaling nga problema mi manon na imi kini Hasmin. Tatalaga na pintas. Ti aramid na. Maasikaso na nga naimbag di kiti ubing. Yan kaslamatan maasikaso na nga naimbag di kiti trabaho ti unek ti balay. At syempre, nadaan kaming matati, bukod nga anak. Dua manong. Dakili din, nagiti anak ko ngayon una manong nemi, tagbasbasa dan iti elementarya. Hindi agkanak kayo meten manong. Kaya gabo tagdalagan ti asawak ko nak dumapay sang kampay nga nagkasara. Nangala kami, ti sabali nga katulong. Saan nga ti asawak ti katulong, no di kat adan sabali nga katulong. Ngayon, oray no, asawa ko ni Hasmin,
adadang iso nagtrabaho nga mga sikaso kadagit o 5 nga anak mi. May panggap manong nemi kini Jelly pasari mapangkanod di eskwela. Mabanasal sa rungkaran di kitubing. Idi dayta. Ay gangad na matan na anak da iti kabit na. Sampay nga nagpaligid idi manong nemi nagkongkontrol lang. Saan naman tinasal sa rungkaran di kita anak mi. Naragsak kami manong nemi. Madama nga may pagpag na iti annulment ti kalay sa amin kini Jelly. Taore isuna kayat namat tapno makapagkasarda iti security guard nga asawa na. Bale manong nemi at katulong ko kaya disot nagbaling asawat tayo tangarod itinaskin. Dito nga rot pagkasalita kadagyaman nagtanos mo nga nang ibasa kat sabi ko mad adam na ibatik nga adal liwliwakan pagsalamingan tibiyag kadagitipadag nagdingeg ken nagbuya more power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagaham mo Roman. Thank you Roman. Diya katulong nagbalin nga isot pud nung asawam. Kadya ti istorya. Thank you.